dance. Tingnan kay mami. Ayan na, uno, game, o, dance. Uno, tingin mo si kuya. Uno, look mo si kuya. Uno, look mo si kuya. O, dance din. Dance ka din. Look mo si kuya. Oh, kaya mag-dance ka para wala mo. Ayun, mag-dance kuya. Ang galing. Uno, look mo si kuya. Look mo si kuya, oh. Ang galing mag-dance, oh. Isa galaw ni Uno eh. Sabi ni Uno. Ba't puro ganyan din? Yan na, lahat pati. Hanggang patapos. Ay, ang galing ni Uno, oh. Okay. Ang galing! Ah! Oh, galing! Ganda. Ah, tignan mo si kuya, tignan mo si kuya. Ah, bilis ng kanin ka, bilis. Pag-dance kayo, kuya, dan, bilis. Bilis. Doon, nak. Ah, bye-bye. Iba naman.